Nanalo na din ng Memphis after nga ng kanilang losing streak. Ito ay versus Indiana Pacers. Triple-double si Ja Morant, 27 points, 10 rebounds, 15 assists, 2 steals at may kasama pang piso. Sa Pacers naman si Benedict Mathurin off the bench, 27 points at 8 rebounds. Wala din sa Pacers si Haliburton dahil merong injury. So dati nga sabi ni Dillon Brooks kung ibang fans yung nagsalita sa kanila nung LA Times dahil nga kay Shannon Sharpe baka nabana sa arena. Ngayon meron ulit kasi nangyari dito naman sa tatay ni Ja Morant. Nagreklamo kasi ang coaching staff ng Pacers sa tatay at kaibigan ni Morant na nakikipag-usap sa mga players nila dahil merong konting gulong nangyayari sa pagitan ni Morant at ni Andrew Nebhard. Nakialam kasi doon si James Johnson na naglalaro na ngayon sa Pacers. Si Aquaman naman hindi naglaro versus Pacers. Makikita mo sa clip na nakaabang pa siya doon sa nangyayari. So hindi ko lang alam kung mananalo si Aquaman versus dito kay James Johnson. Pero yung tatay nga nito si Ja Morant at yung kaibigan niya pinalabas ng arena. Home court to ng Memphis. Sa ibang balita naman, dahil nga ilang araw na lang ay trade deadline na, si Alex Caruso ay nasa trade rumors ngayon. Target siyang makuha ng Knicks. Si Caruso ay matatagmong role player, pero first round pick ang posibleng isama sa package. Si Danny Ainge kasi, plus Obi Toppin. Defensive player kasi si Caruso na kailangan ng ibang teams. Kahit yung Golden State nag-inquire na kay Caruso. Kaso ang hinihingi ng Bulls para sa tulad ni Caruso na paborito ng mga meron ay at least dalawang first round pick. Seryoso yun. Ito talaga si Danny Ainge ang nagpasimula. May average si Caruso na 5 points, 3 rebounds, 3 assists at 1.7 steals per game. Meron siyang 38% mula sa 3-point area. Pero dalawang first round pick ang gusto ng Bulls kapalit ni Caruso. So bakit nga ba? Ang isang dahilan doon sa defensive rating ni Caruso, 109.8. Mataas yan na hindi mo yan makikita basta-basta sa stats. Ibig sabihin yung mga teams na merong scorer, kailangan ng guard na katulad ni Caruso na isang defensive minded. Si Kobe White naman sa Bulls pa rin at si Jay Crowder sa Phoenix Suns naman ay nagkaroon na nga ng discussion para sa dalawa. Wala pa namang offer ang binibigay base sa balita. Pero nagtanungan lang yan kung ilang draft picks ang kasama sa package. Doon kay Caruso, dalawang first rounder ang gusto ng Bulls. Dito naman kay Kobe White at Jay Crowder ay medyo kakaiba. May common kasi sa dalawa. Si Kobe White, bata pa na part ng draft class ni Zion. Meron siyang average ngayong season na 8 points, 2 rebounds at 35% mula sa 3-point area. Bumagsak ang kanyang average. Dahil ang Bulls, meron ng Ayo Dosunmu. Pangalawa, si Kobe White hindi nabigyan ng contract extension kaya expiring contract na rin siya ngayon at yung Phoenix naman nagre-ready na na magkaroon ng point guard na sakaling papalit kay CP3 kung mag-retire or lumipat. Ang Blazers naman nag-i-struggle ngayong taon. Inopen nila sa trade si Yusuf Nurkic at Josh Hart. Nag-i-engage na sila ngayon. Ang gusto nilang maging kapalit, athletic na mga small forward at yung mabibilis. Ang isang problema pa dyan, si Jeremy Grant inofera ng contract extension na $114 million sa loob ng 4 na taon. Meron siyang average na 21 points, 4 rebounds at 2 assists per game. Ito yung sinasabi ko pa dati na delikado makipag-trade sa mga players na merong expiring contract. Dahil si Grant ay ayaw nga nung binigay na kontrata na $112 or $114 million. Ang gusto niyang makuha ay mas malaki at may additional na isang taon para maging 5 years. Ang makakapagbigay sa kanya kasi ng 5 taon talaga na kontrata ay Portland dahil nasa kanila yung kanyang bird rights na medyo kakaibang pakinggan. Yung buong contract pa nga niya na $112 or $114 million, maraming teams ang makakapag-offer pa doon ng mas malaki. Kaso 4 na taon nga lang. May tendencies na lumipat si Grant na ang problema pa dito sa Portland, walang star player ang gustong sumama kay Damian Lillard.